oh. Katulog sa naapay. Para ni sa kuan? Oo niya, mga dik. Di mo guni siya pwede agpat yan sa suga. Yang torta guys ni Lola. Eto guys, nag-brown out kasi. Una daw pagsabaw da yun. Tapos ito guys, igulay namin ito. Ayan. Ang chop suey. Tapos haluan na lang siya ng pritong isda. Pwede naman siguro dyan magprito kuan kabok no. Kanang kuan kagutad. Upat. Tapos kunis-kunison. Isagol dani no. Chop suey. Igulay namin yan mamaya. Tapos magprito ng 4 na hiwa na isda para ihalo namin dito para may sagol pod siya. Publikayan ko naman ang mga kahilingan sa pagkakasala ko. Orasyon sa batan. Sinyo ko publikayan sa mga sa pagkakasala ang tanan ang nakasaan na din na nakasala pag-asam. O Diyos ko, kaluyan ang pag-ining amon, pag-utuban, pag-ining mo, kining amon, pag-utuban. Mga pangamuyo, bayalo, kalan na mo, sa pag-ining sa gagawin. Orasyon sa batan. Sa mga makalan sa pagkakuriyo. Ay wala kami magdamo kasi mamahal na maso. Ma, sibuyas, Bombay mo rin. Ano si Dunya Utik? Mats, kamura danit. Kamura timpla, Mats. Nala, auntie, timpla na, auntie. Loy. Ama tong kape nga among Katong tibuan. Kana man tingali. hala nahurot na. Kape nga Kantay lang gid mo mangustin. Sige na, auntie. Tati, alin na, tati. Makape na. Ali na kay naikuda ko sige. Sige, video. Oh. Dito kana kita tong pangab. Na si Utik guys, nagdala po si Utik sa snack. Uy, namali isnak isa dai Oh. Nagtugbong gikan si Utik. Galing siya sa bayan. Ayan, saan man imong isdala? Snack. Agay, torta gyapon guys, ang dala ni Utik. Tapos na ay tinapay na pod. Nasa na pod ni siya. Tingnan natin. Ala, nagisi na. Uy. Special man rin siya di ay. Hamburger ito guys. Kaati man na. Hamburger. Angkol, sige na Angkol. Kape Angkol. Jo, dali na Jo. Yo, dali. Ila to ang Rene day. Isa. Asa din anak ni Rene na magkaya dibili? Ini tuwa dagto sa kon. Biyaran ra man to kay. Dala guys, snack sa nag-attend sa nangaji. Nangapi na si Auntie Inday. Tapos parisan yung torta. Torta yung giparis. Tapos ang isa ka Inday. Torta gyapon, paborito ni Lola. Torta. Lagi ni mo ligo eh. Yan na si Kiki diri guys. Akong igagaw. Si Tati. Nahuman na ang pangadji. Si Auntie Vilma. Vilma po gyapon ni siya. Manyanita, tora e Si manyanita oh. Mother. Tora. Siga kay mata ni Undoy oh. Si Auntie. Yan na si Inko guys. Nagsabat sa pangadji. Si Utik. Si Lingling ug si Mimi ho. Kaon mas Mimi siya ako'y day oh. Ang isda gikunis-kunis na ni Auntie para isagol sa chop suey na gulay. Tapos si Riri guys nangapi. Kay gitugnaw na siya. Ayan, coffee na mainit. Tanaw na to ang giluto ni Auntie be. Oy, wala pang laman guys, mantika pa. Ayan, ang aming gulay guys, chop suey. Gipili lugar nimo pansit Ante.
Si Auntie Mercy guys, magaling ito magluto. Ayan. Agay, kulirog ng lupa ng kwan. Ginisa muna ang bawang. Tapos, ang isda guys. Ayan. O, diba? Gulay. Maraming sustansya. Ayan si auntie guys. Magaling magluto yan si auntie. Single yan ang auntie ko guys. Single na single. Magaling yan magluto. Tapos, uuwi si auntie guys. Pagkatapos ng 40 days ni Lola. Kaya dito muna kami mag-banding-banding. Ayan. Tapos si Jinjin naghugas sa plato. Tapos na siyang naghugas guys. Malinis na ang banggera. Ayan. Arrange na ang kanyang nahugasan na plato. Tapos, dito tayo sa likod. Ayan ang Chinese chicken, oh. Ayan. Galing yan kay Madam Tucci. Tapos yung isa ka Chinese chicken baka nandun sa likod. Tapos ngayon guys, ang baboy ni Mama. Eto, nanganak na yung baboy ni Mama guys. Ano ito lahat? 2, 4, 6, 7. 7 pala ito guys. Tapos yung isa namatay. Kasi na lugpitan. Dik. Ayan. Tapos yung manok ko, ayun ang manok ko guys. Tapos ang garden guys, nilampasan ni Richard. Eto guys, si Richard at saka si Tata umuwi sila kasi bukas meron daw national ID, magpa-register sila. Kasi hindi pa sila nakakuha ng national ID guys. Kaya umuwi sila. Sinabihan ko sila nung nakaraan sa paglibing ni Lola, sabi ko dito lang muna magtambay para may kasama kami dito ni Mama. Importante kasi kaya umuwi sila. Tapos baka bukas balik rin sila dito sa bukid para may kasama kami dito ni Mama habang wala pang 40 days guys. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga sa inyong lahat sa mga walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Thank you so much po. Sa dinami-dami po kasi hindi ko na kayo maisa-isa, kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ayun guys. Eto, wala na si Lola. Wala na akong matawag na Lola kasi wala na siya. Kaya eto, dito na lang muna ako sa bukid. Kasama ko si Mama. Wala na talaga akong matawag na Lola guys. Yung mga alaala namin ni Lola, yung time na binigyan si Lola ng magandang higaan. Thank you so much Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LD, and Maha. Nakahiga si Lola ng magandang higaan. Tapos yung mga binigay ni Ate Trining para kay Lola, maraming salamat Ate Trining. Eto, ayaw kong umiyak. Ayaw kong umiyak. Kaya maraming salamat talaga sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Ngayon ang iisipin ko, mag-ipon ako ng mag-ipon para sa patayuan ko ng bahay, yung lote na nabili ko. Kaya eto, dito muna siguro ako sa bukid magtambay. Kasi si Sherwin guys,
mayroon na siyang bahay. Ginawa ko yun kasi gustong-gusto ni Sherwin magkaroon siya ng bahay. Bahay kubo ang ginawa ko guys. Tapos wala nang upa. Then pwede ako makapunta doon. Pwede rin dito sa bukid. Kaya pagpasensyahan ninyo na minsan wala si Sherwin sa aking vlog. Kasi nandoon siya tapos nandito ako. Pero minsan pumupunta si Sherwin dito guys sa bukid. And then pasensya po nung libing ni Lula wala si Sherwin kasi sa burol ni Lula sa gabi lasing na lasing talaga siya. Tapos sabi ko sa kanya huwag nang umuwi kasi bukas kinabukasan libing na ni Lula. Umuwi talaga siya guys sa doon sa bahay kubo niya. Kaya yun pag umaga sabi niya hindi daw siya maaga nakagising kaya wala siya sa libing ni Lula guys. Hindi ninyo siya nakita. Kaya ayun, maraming salamat talaga sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much po talaga sa inyong lahat. Lahat po, thank you so much. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon, wala ako dito, hindi ako nagsasalita ngayon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana upload ko na video guys. Isang upload lang sana yon. Tapos nagka-problema, limited kasi siya yung in-upload ko. First upload ko, limited siya. Kaya sabi ko, ibura ko na lang muna sa YouTube. Kaya yun, binura ko siya. Tapos, hinati ko siya para malaman ko kung saan doon ang nagka-problema. Ayun, yung isa, in-upload ko. Yung sa libing ni Lula. Tapos, limited din siya. Tapos, mayroon akong ginawang request doon na baka ma-recover pa siya. Tapos kinaumagahan guys, naging okay na siya, naging nauna ang kanyang ads. Tapos may advertise na. Na lang ako na nakuratan lang ko kay limited siya, mautong akong gidelete siya sa YouTube. Then hinati ko siya. Kaya yun ang nangyari sa aking pag-upload. Kaya pasensya na kayo sa mga nangyari. Kaya, thank you so much guys sa inyong lahat. Sa susunod na video, ewan ko kung anong video ko dito sa bukid. Basta, happy lang tayo guys. Always tayong happy. 'Di ba? Kasi hindi natin alam ang buhay natin. Ako nga, hindi ko nga alam ang buhay ko eh. Baka bukas or kinabukasan, wala na ako, 'di ba? Kaya, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, sa walang sawang pagsuporta. Thank you so much guys. I love you so much sa inyong lahat. Bye-bye. Ate Trining, Ate Glena, Ate Direct, Kuya LD, and especially to Yumaha, I love you so much. JM Aligayen from Cotabato, thank you so much. I love you so much. And sa tanan-tanan, Althea Marcos from Jinsan, thank you so much din po. Salamat guys. Bye!